Pero ito, pinagbigyan pa rin tayo mga kalingap, no? Ito po yung ating turnover ceremony sa ating first babahay po ni Joey the Great, kasama po ng inspired by Kuya Bal Santos Matubang. Yan. Umpisan po natin ang ating programa ngayon ng prayer muna. Opening prayer po ay Brother Faas. Salamat po ng marami, brother. Sige po, tayo po ay manalangin. Pero bago po ako magpanalangin, nais ko lang po ipaliwanag yung sinabi ng awit 127 verse 1. Malibang ang Panginoon ang gumawa nitong bahay, ang ginawa ng nagtayo ay wala ring kabuluhan. Ang lungsod na hindi ang Diyos ang nagsanggalang, walang saysay ang naroong mga bantay. Bakit po? Kailangan po natin pag-ihandog sa Diyos ang bahay na ito upang mailayo po sa anumang sakuna na aksidente na magdudulot ng kapamakan. At pangalawa po, para po i-bless ng Diyos ang bahay na ito. At tayo po'y manalangin, palakpakan po natin ang Diyos. Praise God, hallelujah. Amang sumasalangit, Diyos na makapangyarihan, sa pangalan ni Jesus at sa patnubay ng banal mong Espiritu, amin pong idinadalangin sa oras na ito. As I lay my hands upon this house, akin pong pinuputol ang sumpalang kamalasan, sumpalang sakit, karamdaman sa bahay na ito. Akin po itong pinawawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At sa oras na ito, amin pong inihandog sa iyo ang bahay na ito. We speak blessing upon blessing in this house. In the mighty name of Jesus. Ayaan mo pong ang pagpapala mo lamang ang pumasok sa sambayang ito. Salamat po. Alisin mo ang mga sumpa sa lugar na ito sa pangalan ni Jesus. At gayon din po kay nanay, pagpalain mo po siya, ilayo mo siya sa anumang sakit karamdaman. Palakasin mo po ang kanyang physical na katawan. Salamat po sa bahay na ito. Ikaw pong manguna. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos. Yan, thank you so much, Brother Baas. Yan. Nasaan yung kapitbahay dito para bigyan tayo ng welcome address bilang pag-welcome sa mga bisita ko, sa mga galing pang nagdaet. Ang karamihan na ito yung pang galing pa nga sa ibang bansa Yun Yan, pinananawagan ko dito si si Kuya Parahan. Yan, siya po yung isang malaking tulong o malaking ambag dito sa pabahay po ni Nanay Mona Lisa. Kuya, ito ba kuya? Maraming salamat po sa inyo sa group ng vlogger. Nagpapasalamat kami isa ng tulungan sa kapitbahay namin na medyo senior citizen. Nagpapasalamat din kami ng marami sa inyo. Ganon din sana sa ibang lugar. Welcome din kayo with this son. Maraming salamat po. Isa pa. Ito yung ito yung isa sa dati ang laki talaga. Halika dito kuya. Kuya. Siya po yung napapanood nyo po sa vlog ko. Siya po yung alias mo? Mr. Romantico. Di ba? Siya po yun, Mr. Romantico sa vlog ko. Yun mga kagatlabi pa. Yan, nakaka-inspire ito kasi di niya alam. Ang alam niya, bahay ko. Pero nung nalaman niya, nasabi ko, i-award natin kay Nanay Mona Lisa. Kumbaga, hindi na siya nagdalawang isip na tumulong para masimulan itong babahay. Salamat sa iyo, Kuya Pablo, ha? Yan isang mensahe ka na ni Mona Lisa, at saka pag-welcome sa mga bisita ko. Magandang hapon sa inyong lahat at saka yung grupo ng vloggers, sana marami pa tayong matulungan sa ibang lugar at sa dito. Lalo na kay yung sino ba ito, boss? Si Kuya Bal. Magandang hapon po, Kuya Bal. Asawa niya si Ate Edna. Si Ate Edna. At ang gwapo niyang kasama, sino po? Kalingap Rab. Maraming salamat po sa inyo at marami tayong natutulungan kung saan lugar po. Maraming salamat. Yun lang po. Maraming salamat. Yan. Tahimik masyado. Tahimik. Pero meron akong inihanda. Kala nyo kayo lang may kalingap dancers Meron din ako. Nag-arkila pa ako. Galing sa ABS-CBN. Nagsara. Yan, sasayaw Joey the Great Dancers. Yan. Kasumero Vlogger.
Heto na tayo mga kasorbitero, halina't lakbayin ang ganitong mundo. Sama-sama tayong magbibigay saya, kasama ang regalo na dala-dala. Dati sorbetes ang kanyang hawak, yun ay dilata, may kasama pang bigas. Saan ka man naroroon, ika'y pupuntahan. Joey the Great ang iyong maaasahan. Sorbiterong vlogger, kung siya ay tawagin sa kanyang mga hirit, kayo'y tatawarin. Kaya sana ay inyong nang panoorin ang kanyang mga upload, ibahagi nyo na rin. Heto na tayo mga kasorbitero, halina't lakbayin ang ganitong mundo. Sama-sama tayong magbibigay saya, kasama ang regalo na dala-dala. Dati sorbetes ang kanyang hawak, ngayon ay nilata, may kasama pang bigas. Saan ka man naroroon, ika'y pupuntahan. Joey the Great ang iyong maaasahan. Sorbiterong vlogger, kung siya ay tawagin sa kanyang mga hirit, kayo'y tatawarin. Kaya sana ay inyong nang panoorin ang kanyang mga upload, ibahagi nyo na rin. Heto na tayo mga kasorbitero, halina't lakbayin ang ganitong mundo. Sama-sama tayong magbibigay saya, kasama ang regalo na dala-dala. Dati sorbetes ang kanyang hawak, ngayon ay dilata, may kasama pang bigas. Saan ka man naroroon, ika'y pupuntahan. Joey the Great ang iyong maaasahan. Sorbiterong vlogger, kung siya ay tawagin sa kanyang mga hirit, kayo'y tatawarin. Kaya sana ay inyong nang panoorin ang kanyang mga upload, ibahagi nyo na rin. Thank you. Yan. Nakaraos din lang. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga ngiti lang ninyo at mga mukha ay talagang inspired na. So, tuloy lang po tayo sa paglingap. Katulad po nitong bagong bahay na pinagawa ni Joey the Great. Siya po ang partner natin dito sa Antipolo. So, yun lang po. Salamat po sa lahat. Salamat sa mga suporta. Yun lang po. Thank you, Ate Edna. Grabe, dinayo pa. Galing sa Daet. Yan susunod si yung roommate ko to eh. Roommate ko to sa Daet. Ha? Marami akong naging roommate doon. Si Bebang, Ay, wala si ko. Gabisera, Salamat, hindi ako roommate. si Maestro, ay hindi. Yan, roommate, Red Lupino. Bigyan mo siya ng isang motivation speech niyan na para ma-inspire yung mga bagong charity vloggers niyan. Bukod kay kay Kuya Bal. Ayan, magandang hapon po mga kapatong. Ano ba nila yung kapatong? Ito po ay ang pinakamalayong ribbon cutting na na-attend ko. Ito po, wala nang iba. Grabe, 3 pahinga ako. Ito po yun. Pero solid po. Ini-imagine ko kung paano naiakyat yung mga materialis. Talaga pong hindi basta-basta magpagawa ng bahay dito. At hanga ako kay Joey the Great. Mahanga ako sa'yo, roommate. Dahil meron kang project na ganito kahirap at kaganda. Sulit na yung bahay mo. Maraming salamat, Joey, at sana ay pagpatuloy yung pagtulong na sinimulan ni Kuya Bal Santos Matubang sa Daet at ni Kalinga Prab. Sana maipagpatuloy, maging inspirasyon ka rin dito sa Rizal. At yung mga kasama natin vlogger dyan, pwede kayong gumawa ng ganito. At siyempre, pagpatuloy natin yung nasimulan ni Kuya Bal. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Thank you so much sa Red Lubeno. Yan, ang bait na roommate ko yan. Lagi yan, tulog pa ako pag gising ko, may kape na yung lamisa. Yan, no coffee min man. Papol pa, papol. Oo. Tsaka nang lilibre pati yan. Yan, ang susunod artista. Nagkilala kayo artista? Yan, yun Yan Na-ready na ba siya? Hindi ko makita. Saan? Kalinga Prab! Dali!
Kalinga Prab! Lalambing! Yan. Ito na po si Kalinga Prab, yung ating idolo. Yan, paki-subscribe po na kanyang mga YouTube channel, lalo na po si Kuya Bal Santos Matubang. Kalinga Prab, si Ate Edna at lahat po ng mga Kalinga partners. Thank you so much. Sama pala ako. Ayan, hello po sa lahat. God bless po. At ayan, masaya po tayo ngayon dahil sa meron na po tayong pabahay, di lang po sa Daet, di lang po sa Bicol. Meron na po tayo dito sa Antipolo, sa panguna po ng ating Linga partner na si Kuya Joey the Great. Ayan. Si Kuya Joey the Great ay umalis. Malungkot siyang umalis. Masaya ka na yun, Kuya? Masaya na. Pinakita Pero babalik ka pa, hindi na? babalik tayo. Babalik pa po siya. Ayan, sa mga nagtatanong. Ay mga kalingap, supportahan po natin si Kuya Joey the Great. Salamat. Sana At iba pa natin mga lingap partners. Ayan, sila Kuya Bobby, Kuya Red, sila Kuya Lorne, mga nandito. At ayun po, sa panguna po ni Kuya Bal Santos Matubang, si Papa, supportahan po natin at channel ko po. At salamat po sa mainit na pag-welcome po sa amin dito sa Antipolo. At sunod na po ito. Sa sunod, sa ibang lugar naman, sa Mindanao, sa lahat. Lilibot na po ang buong Team Kalingap. Congrats, Kuya Joey, sa iyong successful na pabahay dito. God bless po sa lahat. Nay, congrats, Nay! Ay. Opo. Ayan. Congrats. Ayan po. Salamat po. Salamat, Kalinga Prab. Siyempre, pag may anak, natural may tatay yan. Di ba? Lalaki ba yung kung walang tatay? Di ba? Once again, pinananawagan ko po dito si Kuya Bal Santos Matubang, ang ating idolo, ang kuya ng bayan, ang kuya ng lahat, ang nagbibigay lahat ng katuparan sa mga senior citizens, lalo na po kay Kuya Bal Santos kay Nanay Mona Lisa, binigyan ng katuparan sa Nanay. Kaya po kayo nabahay dahil sa kaparaanan ng Kuya Bal Santos Matubang, na-inspired lang po si Joey the Great, kaya ito, kahit papano, na-i-apply natin sa inyo yung ginagawa niya doon sa Daet. Diba? Kaya ito, sinikap ko talaga na matupad ang pangako ko kay Nanay. Kasi nung unang punta ko dito, binisita ko siya, kawawang kawawa. At ng marami. Thank you so much. Saan ka na pupunta? Sige po, magandang morning para bukas. Bukas po ay Wednesday na, no? At meron tayo sa QC Memorial Circle po, alas 10 ng umaga. Ito po yung bahay ni pinagawa po niya, no? Ni Joey the Great. Nay! Congrats po na sa bahay mong bago. Yan. Nasaan si Nay, si mister niyo po? Wala ka ng asawa po? Anak niyo po, may anak ka po? Anak, marami? 4. Okay. Sige. Gandang bahay ni Nanay. Laki. Nay, laki ng bahay mo. Ano? Mo kalain. Bigyan tayong microphone para marinig. Gandang bahay mo na yan. Tangay, hindi ko akalain na makabahay ako ng ganito. Laki, oh. Saan lako ito? Nay, pwede isang la ito, Nay? Opo. Huwag makapag-join sa atin. Ay, sa lahat po ng mga kapitbahay po, magandang hapon. At sa mga vloggers nandito. Walang mga tanod dito, no? Walang barangay tanod, barangay official, wala. Okay. Sipin niyo po, galing pa kayo ng baba papunta rito. Saan siya na kayo ito? Itong hero po. No? Pala mahirap din makakit ng simento. Okay na yung mga ganyan. Hardiplex kaya hollow blocks. Ito hollow blocks. Plywood. Mahirap po ang ganitong ano talaga. Sa totoo lang po. Magsimula ka ng simula bilang charity vlogger. Hirap talaga po pag wala kang pundo, walang financial assistance, tapos wala ka pang trabaho. Asahan mo yung monetization mo sa YouTube, kung minsan maliit pa baga. At mahirap maghanap ng mga sponsor na pag hindi ka kilala, wala magtitiwala sa atin eh. Buti ko. Sa mukha pa lang minsan wala na.
Sabi, tinulong mo ka ni Bobby TV. Wapo. Isang sabi lang, yung sponsor, mabibigay agad. Paano yung mga iba? Diba, na talagang laki sa probinsya, laki sa hirap. Kaya napakahirap po na magkaroon ng bahay, pabahay program. Kasi malaki po ang gastos. Malaki po ang gastos nito. Sa libor na lang, yung paghahakot ng hollow blocks, yung gamit, mga materialis, may bayad din po yan. Mga 5,000 yan, pinakamababa dyan. Karpintero pa. Doon pa lang sa materialis po, tsaka sa libor, malaking pera na. Kailangan po natin. Kaya napakaswerte po ng isang senior ang mabahayan ng tulad nito. At yung vlogger po na tumulong, hindi basta-basta. Congrats kay Joey the Great, sorbiterong vlogger. Isipin niyo po isang ordinaryong sorbitero nakapagpagawa ng bahay na ganito. Pag yan po'y magtuloy-tuloy, yung kanyang programa po, hindi lang po yan ang papagawa niyang bahay na ganyan. Marami pa yan susunod. Mahirap minsan, di ba? Mahirap magpabahay. Mahirap, pero pagka nagkasimula ka ng ilang pabahay, tuloy-tuloy na po yan. Tuloy-tuloy na po yan. Kaya daw po sa mga charity vlogger po, pwede rin mangarap na makapagbabahay tulad nito. Para marami pong senior at matulungan po natin sa ating programa. Actually po, kung minsan, madaling magsimula. Diba? Madaling magsimula sa pagsa-channel. Mayroon ka lang cellphone, nakapag-vlog ka na. Kaya paano mo tapusin yung programa ninyo bilang isang charity vlogger? Kaya sa ating lahat po, isang magandang hapon. At bago ko magtapos dito, na para sa ating lahat, Merry Christmas na po. Ilang araw na lang. 9 days na lang ba? Di ba 14 ngayon? 11 days na lang po. Pasko na. Nay, Merry Christmas. Merry Christmas po, Nay. Merry Christmas din. Sana makapamasko pa ako sa'yo. Ba't sa akin lang? Igwad naman, gulping vlogger digdi. Lahat sila po, no? Unahan ko na, ha? Nay, unahan ko. Unahan mo. Ikaw, nandyan sa'yo. Bigyan ko lang 5,000 kay nanay. Ewan ko lang yung iba rin, di ko mabigay pa, Nay. Okay lang, kahit di magbigay, no? Yun 5,000 pesos. Maraming salamat. Maraming salamat. Kita si Tiklo. Nandito na po. Si Tiklo. Palakpakan po natin, palakpak tayo. Ayan, si Tiklo, andyan na. Pasok! Ano? Pisa daw. Sinong? Paas, tungkog. Sino ang monitor tigti? Paas. Sablay ka na naman, Paas. Ulitin ta. Ba't nabinuan mo? Ang tagal niyan. Ito na. 1, 2. Tago ka ulit. Sa tuwa, si Lola Damian ay napapainda.
sa lahat ng sakripisyo Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa ni Joey. Kunting ano lang, nag-umpisa kami ni Joey dito sa Rizal at dun sa unang pabahay ko, siya mismo nagsabi sa akin na gusto niya magpabahay. So yung pangarap ni Joey, ito na po. Hindi talaga siya tumigil at hindi siya makapagpabahay. At nagpapasalamat din ako kay Kuya Bal. Kung di dahil kay Kuya Bal, wala po ang Joey, wala ang Bobby TV. Yung advokasya ni Kuya Bal, talagang napakasarap sa pakiramdam pag natupad na yung pangarap mo na magkaroon ka ng pabahay. Kahit isa lang. So ito na yung pangarap ni Joey talaga. Na nasa diet kami, gusto niyang umuwi dahil marami siyang gustong gawin. Ito na nga, isa na ito. So maraming salamat kay Kuya Bal, kay Ate Edna, yan kay Kalinga Prab, sa Matubang family, yun sa pagtulong talaga at wala silang pinipili kahit sino. Hanggat kayang tulungan, tumutulong. Nay! Salamat, Nay! Ay, hindi ko maabot. Dali, ha? Merry Christmas din sa'yo, Nay. 5,000, no? Ha? Grabe. Merry Christmas kay Nanay Lisa. Ayan. 5,000. Nay, bilang. Ala. Malaki yan Isa. pagbilang. 2, 3, 4, 5, 6. Ay. Nay, salamat, Nay, ha? Salamat. Maraming salamat din sa'yo. Thank you, Nay. Maraming salamat. Yun sa inyong lahat, maraming salamat. Kuya Bal, thank you. Joey, saan ka na? Salamat, bro. Salamat. Yan, maraming salamat. Oy, bakit kayo yung mga tingin? Yan. Thank you so much po, no? Meron pa ako nakita dito eh. Tapos na dapat yung pag-speech dito, pero may nakita ako. Ano channel niya? Ano siya ni Jojo Albasan eh? Titi, official. Nagbabayot din to. Nagbabayot din to kasi nakita ko sa live niya. Nagbayot siya pero di niya ako na-shout out. Damot tong shout out. Edison Butite. Halika rito dun. Yan, halika rito. Na-inspired ako sa'yo. Edison Butiti, pasok. Si Edison Butite. Halika rito, pasok. Nagcha-charity din po ito. Gwardiya din po ito. Gwardiya to. Tapos habang nag-gwardiya, natabang siya. Para malaki ang tiyan. Ayan, magandang hapon sa lahat sa anong lugar to? Barangay Kabkab. So magandang hapon sa lahat, lalo sa mga Kalingap team, lalo na sa ating leader natin si Kuya Bal at Ma'am Edna and si Rab. Una sa lahat, congrats kay Tiklo. Tiklo ba? Tiklo na lang kasi kamukha sila ni Tikla eh. So congrats kay Joy the Great sa kanyang mission at natupad talaga. Ayan, nakita niyo naman. Tuloy-tuloy lang yung pagtulong para mas marami pang ma-appreciate sa mga ginawa mo. Bisaya kasi tayo eh. Mahirap pang Bisaya mag-Tagalog, bulol. So, inuulit ko salamat sa mga Kalingap team sa sumuporta sa YouTube channel ni Joy the Great. Ayan. At congratulations, salamat sa lahat. Magandang hapon sa lahat. Salamat. Bago tayo mag-ribbon cutting, hindi ko po ito matutupad, hindi ko po ito magagawa ng ako lang. Kasama ko po yung mga solid ka-partners and Kalingap supporters. Inspired po sila kay Kuya Bal Santos Matubang, kaya po sila share. Salamat sa iyo, Kuya Rek. Nagbigay kayo ng 5,000 pesos. St. Leros, nagbigay ng 1,000 pesos. Itong si Tita Maria Liwes, ang laki ng naiambag sa akin. Sinagot niya yung 3 trabahador hanggang sa matapos to mula umpisa. Tapos nagsishare din siya ng pangmaterials. Tita Maria Liwes, maraming salamat sa iyo sa suporta. Nagbigay si Raquel from Australia. Ayaw niya pa-mention ng kanyang binigay, although maliit. Sabi niya, makakatulong. Si Miniho, nagbigay ng 5,000. Si Ursula, nagbigay ng 3K. Si Inday, nagbigay ng 1K. Si Tita Maria again, nagbigay ng 10,000. Bengrata Vlog Buhay US, nagbigay po 3,591. Solid supporters from Israel. Isa rin po yan, napakalaking support.
sponsor para po mabuo po ni Nanay Mona Lisa. Kasi kung ako, di ko talaga kaya. Di ba? Si Ate Tita Inday PB nagbigay po ng 3K. Yung ating pong Pajikas sponsors, ang dami po nito. Jessica Tundeng, 100. Rizamba, 200. Marcela Puli, 400. Jessica Tundeng again, 200. Michael Grani, 100. Rowena Bantog, 100. Alimong King, 200. Ima Mendoza, 200. Jessica Tundeng again, 150. Reyna Zamba, 200 again. And Rosly Calanza, 3,000. Lina Jean Aguilar, 2,000. Carlos Barbin, 2,000. Jessica Tunding, 100. Frislin Agustin, 1,500. Janessa Monte, 1,200. Doon pa po sa mga ayaw magpabanggit, maraming salamat po. Ang inyo pong ipinagkaloob ay hindi po napunta sa akin. Napunta po lahat kay Nanay Mona Lisa. Lalo na po doon sa nagsagot ng unang pahakot ng howling fee. Ang laki po ng binayad, may 10,000. Maraming salamat po sa iyo. Nanay, halika dito. Award natin itong munting certificate para sa iyo. Kayo ba dito, Nay? Dahil mong kwarta. Saan galing yan? Binigay ni? Si Herbal. Nanay, meron ako ditong award certificate, Huwag mo itong Huwag mo itong sanla. Pwede mong ibenta. Dito lang ikaw, Nanay. Dito lang yan. Diyan lang. Oo, yan. Diyan lang ikaw, Nanay, ha? Yan. Award certificate. Yan. First housing project. Nay, congratulations. Ikaw po yung ginawang first pabahay po. The Joey the Great. Nandun po yung ating Lingap partners. Yan. Kasi Kalingap, tapos ako ka-partners. Kaya pinagsama ko, Lingap partners, no? Hindi na tayo lalayo. Kay Kuya Bal pa lang. Lingap na. Inspired by Kuya Bal Santos Matubang, awarded to Mona Lisa Roluna. No? Opo, yan. Donated by Joey the Great. Tanggapin niyo po. Pag-ingatan niyo, Nanay.